Hawaii, USA International Reynaldo Rey Fiesta Centennial Award Search for $1 Million Amazing Story 2026 in cooperation with Yum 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 Special Letson Pork Belly, the winning product of Crispy Pata King. Crispy Pata King, the #1 Crispy Pata in Hawaii. Licensed and certified the food handler in Hawaii. Ti programa tinga na Apollo 1. Lagip. Ti napalabas. Alan Ranti. Please. Nagpagpakaasyak penken ka. Kasano ko ma? Umay ka dito Bagyo. Diyan mabaling ang panahon ti Ubrak. Ibagam nga ada business trip mo. Bagol ulbodan na. No di mo kahit tumay dito Bagyo. Siyak tumay dito Lawag. Basta pagustuhan na. Hanan nga maulit dedi na pasamak karata. Hanan Dulce. Dapat na kahit nga mamuan ni Dayan. Nga kasinsin mo. Kat no ipulong ka ni Dayan. Tarantada. Ano kahit mga ramidan, ha? Ano kahit mga mapasamak iti relasyon mi, iti kasinsin mo. Naraman ang kaidin. Naramalan nakbetin. Iso mabalintang ulitin. Wen? Santong nga mapasamak na itak. Ora niya taramidem. Ora itang mitlaeng kalbasan nga makapagsarita ka o ano makapagsarita ta. Kat tawagat ni Dayan nga kasinsin ko. Kat ibagag ken kuwana nga da na pasamak ka data idi. A day or a night before nga nagsubliak dito'y Bagyo. Kan isen ko ken kuwana rin kiti picture. Di pa naka-i-video ta. Ngagbembembang. Hayop ka, Dulce. Hayop ka. Ngam saan ko ang ramidan de tarandi. Basta, agawin ag de talawag. And then, ag-dinner ta. Sa tanto mapanag-check-in. Pag gusto na, tapos sa anak ng agipulong. Tingkay nangigan, papagayam ket may salay nga paset. Ti pagkasaritaan, lagip tinapalabas ni Randy Tilawag City. May ka-indam ngantay pagpilyan para ti panakapili ti best leader of the fourth week. Fourth week, iti bulan ti July. Iti agtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Centennial Award. Search for $1 Million Amazing Story 2026. Babayan kini Reynaldo Rey Fiesta dita Honolulu, Hawaii. Kendi program at tingalagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Iti ba nang matmaton ni Station Manager Attorney Nick Malasig II nga pangabakan nyo kada kita kakadakkel a premyo gabuta in cooperation with Yum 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 Special Letson Pork Belly. Naglukaten ti Yum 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 Special Letson Pork Belly, licensed and certified food handler in Hawaii. Agawat dan kadagiti orders. Ag-text when tumawag kayo ti cellphone number 808-673-5595. 808-673-5595. Wano ang direct message kayo iti Facebook account ng Yum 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 Letson. Agaramid na pa iti Letson and Rice Bento nagbalurlayang iti $14 plus tax. Ken, 1/2 islab Letson Belly nagbalurlayang iti $65 plus tax. Ken, 1 whole islab Letson Belly nagbalurlayang iti $130 plus tax. Ken, mabalimpay tagorder iti small, medium, ken large pans.
No ang order, ag text wano tumawag, iti cellphone number 808-673-5595, 808-673-5595. Wano ag direct message, iti Facebook account ng Yam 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 Letson. Laglagi pen, naglokaten ti Yam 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 Special Letson Pork Belly. Ket agorder itan, Yum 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 Letson, freshly made in Honolulu, Hawaii. Owned and managed by Reynaldo Ray Fiesta. Isarunote ng teng-denggen dito panagyaman kan awis dito 6 grand finalist. Adan, may ika-inem nga grand finalist. Iti Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2026. Ti pagkasalitaan ni Marieta Baisa Yadaw. Iti Barangay 15, Alay Badok, Ilocos Norte. Iti pa nang isurat ni Marilo Baisa Yabes aka Mayang. Iti Barangay Paratong, Sinait, Ilocosor. Denggen tayo ti panagyaman ken awis ni Mayang. Umuna pa nga pagyamanak ni Apo Diyos ta insalakan na ti kabsat ko ta dandani idi marip dandani matay ngem kaasi ni Apo Diyos si bibiyag pailaeng ita. Awawisen kayo nga agsurat met iti napalabas ket no diyo kaya nga isurat alain nyo laeng ti dagiti amamuyo nga nalaing nga agsurat or ipasurat ken ni Sir Nemi Ruiz wenno siya. Ayan, agpaisurat kayo nung ang yan. Kaya ti mayat. Ang mga bagkalagida kakadak kay la premyo tumanaksid iti weekly and monthly prizes. At aguro-oray nga grand prizes. Grand winner, 50,000 pesos. Tawatan na. First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Kaya may isang special award, gumaut into 5,000 pesos. Dito pagkasalitaan ni Randy, itilawag sila iti pinauluan tayo iti sulisog. Ayan. Ingay tumat lang denggan, into no aldaw, 12:30 nga alas 2. Ingay tumat tubli na buyaen, tapno na pimpintas, nawat-watiwat, dating kay parang dingeg. Tara ito kita patikim, pasimsim line. Ting kami pangeg kada kayo. Ito yung page ni Paring Ray, Ray Fiesta Sentenciador Award. Paki-share, ti video tayo, paki-like. Kaya saan ka pa nakapag-follow, ti page ni Paring Ray, paki-follow. Tapos dapat din, dito yung YouTube channel. No, ito YouTube channel, ting kay pakabuyaan. Ito yung video tayo. I-like you, i-share you, sa kay ag-subscribe. Ito yung YouTube channel ni Paring Ray, Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award. Okay ba? Yung anong new name nito yung Nemi Ruiz, itang Sabado, July 25, Saturday morning. Hindi nga rin ituloy. Kung kata kinatan sa adara kita nakatune inin. O, magpay. Ha? May kayo. Adoyat dita. Dito, yasadig lang. Tararararan. At tapay lang, may sabi pa lang. Kita dita. Ang pinakasurot. Nabagyo na nga may. Nibagyo nga Quiapo. Kumusta kayo dita? Anat na pasamak kada kayo dita? Nito ayan mo ayan nyo manita. Dito'y Lawag City, pagpintasan na at ang napig sa tiangin. Ngem, lalayos na dito sentro. Yeah. Ni adatoy ni Erlinda Pantirosete. Ang napuyatan. Anda nga pinasyar. Ayan. Kasano nga pasyaran na nagbagbagyo. Ala. Okay ka din, nag-reply kayo tulatan. Ay, kablawan tayo mo birthday tangal daw. Ayan, 25. July 25. Happy birthday kay ni Daniel Agriam. Kasama tayo ganina ng Francisca Sagon. Iti Barangay 34, Isik Vintar from Miami, iti Hong Kong. Happy birthday pa kay ni Joseph Valiente, iti Yabanban, Mangi. Ilocos Norte from Imelda Lucas. Happy birthday kay ni Saldi Tabian, iti Pamplona, Cagayan from your daughter in Hong Kong. Joy Tabubuka, iti Singapore. Happy birthday kang ka. Salamat nga ni James Sugitan, iti Vintar, it is coming from Agpoldo family. Diesel, Asuncion, iti Barangay 7 Sarat, from Nanay Marian Asuncion, iti Malaysia.
So karagidag birthday tangal daw, July 25. Happy birthday kada kay aming asapan. Awan na yun kag bibuya. Agol kat kita da. Ayan, at taludan. Nimot la Erlinda Panterosete ti dalagan na to. Good morning, Sir Naming. Ano na to? Good morning, everyone. Ano na. Ayan. Ituloy na yun, mga ibasa na pagkasalita ni Randy Tilawag City na paluan iti Sulisog. Ituloy na yun nga ibasa pabagayam mi. Talo kami nga kakapsat siya tinauna tuwa ka babae di kita inaudi manon name kanigatan datatang gininanang nga pinagraduar dak iti kolehiyo. Numampay makitaw tanon laing di tatang at tumultulong ni nanang ken tumultulong kami met nga kakapsat. Titulag mi manon name ket no makapagturpos akon ket danton na trabaho pagadalek met iti kolehiyo datoy adjek manon name nga balasang kasta nga rin tinapasamak. Ato idi di babae, manong naming nga kras kanyak, ta adik ikotakmet nga guwapo. Idadak pa lang ang basbasang yung awan, ti kayat ko kadakwada, jak kayat ti madisturbo ko na. Aging ka manong naming nga mga opisina akon, kaya tila minsan, nga conference, ato conference yung inatendaran mi, manong naming na ito office mate ko, ken gayem ko nga ni Dindo. Dito ko nga namamo ni Dayan. Black Beauty, manong name. So nga mas daon ni Dindo, aping isot kayat ko. Nawagabay kayo, kapit gatas. Black Beauty pare. Isot trip ko. Kaya talagang mariknak yung patpatid ko ni Dayan. Naamuak na alak cellphone number na, Facebook account na, gabo na nga dan communication mi. Naginawan da ka nung amin, itilumboy. Iso nga kasya ti kutis na manon na imi. Ngayong kayat ko. So ngayong bagakon kayong kuha na ti I love you. I love you, Dayan. Sana ka may kari. Api ko masang ka may kari. Ba't para tayo mga opisina? Marigrikat kam lang. May karigatan da. Tatang ginanang ang pinagturpos da. Tapno matulungan kung matigid duwa nga lalaki. Akakapsat ko. Agbat para ta. Check matino na. Kaya lang, babae digdi kakapsat ko. Napagpasbasag kita ni ading ko. Kasta ako, man. Nagbinas pa nagpadatan niya. Siguro, si kakinsek Dayan itinay kari. I love you so much. Aging gang manong name nga kalpasan ti inem nga bulan, inaklun na. Kasta ko na hiragsak ko di manong name ket na arakop ken naagkak digiti lips na. Mamudak dagiti tangadak kadakawa kang kuana kabata paspasyar ket sunay ti balayda. Imsan ko pa kanya mamuni Dayan kada anak kanyak no mampay imbagak kadakwadan nga addan girlfriend ko. Ito na minsan nag-date kami, nag-dinner date kami, anong name inyarasas ko keng kuana nga check-in kami. No, a big no. Nadakarik ti pagik landing sa consolidated ti amin namin ko, iti lalaki nga naikari para kanya, no, malpasan ti kasar. Sige, nisot desisyon mo, di saan ka pilitan. Ngayon pinatas ko lahat ang tinesting, tadakot sa idin, manon name imbes nga itulnog ko sa Jabalayda, manon name impang ko iti may isang hotel. Diyo kadimot ko na kaya ko pa kayat. Tinesting ka lang. Loko-loko ka, subsubukan na. Sulsulisugan na. Ngayon sagbay nga nakadanon kami iti Balayda, manon namin sardin ko ti kotse. Apay, kahit ko lang amarnekak, nga mga gekeng ka. Iso nga, Randy, Dayan, Abi nga sa lagsek mo takulap mo, iti baroko ko. May maperdi tabrak. Ikatan lang haruten. Inikat ko maano. Kalpasan na in Loka High School. Loka isak di blouse na ket ni. Loko ka. Saanin nga virgin di kitilips ko. Sampay nga virgin ta. Boobs ko.
Tila ba ti Virgin? Oh, Randy, di nagsulisugi nakastatamangan numayata ko. Di agsublita sa tiyay. Pagandari kong tigot si Ted, ibalik ko. No, tsukayat, bitin eh. Tsikaman ngamin. Sige. Subli ko ti Brak, kalpasan na. Itulod na kong sa balay. Nabitinak manong naming inan anusak tanya nga rod. Jak magmawal karod nga rod apilitan ni Dayan. Eging gang iti maysa nga Sabado nga nagawi pinashare ko iti balay da manong naming kat nang itukutak mo anti mabaling ko ipasaramo, grocery items. Kita ko sakit, thank you Amarok. Thank you. Ni Dayan na data. Glut-luto gabot at sang ilim ngamin. Siyak nga ron. Di kasinsin na nagtrabaho di Baguio, di Dulce. Binastrik na. Inarakop kong, wala ka. Di ba, mukha to ka at kasinsin ko. Kung gano'n, da ka no. So, luto ak. Para ken kuha na, para kada tayo. Bagtay may ka. Sige, mamamum to. Napintas ni Dulce manong nemi na pudaw nga nakinis ti kutis na. Iti pa nagalamano mi manong nemi dinilpatan na di kiti bibig na. Lukot ting babae. Makasulisog. Nangal daw kami manong nemi imununa nga nagawid ni Eva, ani Dulce ko nagkumasak nagawid. Naging gang, iti karabyan na, nag-ring cellphone ko manong name. Ang nakapunbok. Ngayon sinong bata? Hello? Hello, Randy. Sino tayo? Nakalisto ka nakalipat. Ni Dulce. Teka, sinsin, ni Dayan. Alam ti cellphone ko, number ko. Nakibiyang ang cellphone ni Dayan. Sulalat. Mabaling ka din nga, i-date na. Huh? Apay ko mo i-date ka. Kidao ko lang keng ka. Ora kita kasi kami matkan ni Dayan. Awag nga di ba yung boyfriend mo? The boyfriend ko, ada di Baguio. Dan napasamak ko. Dan. So, nga itinagam-amo takan orag lag ter na. Sika kumati kayat ko. Mabaling ka di? Ngaramalang ka, agree naman ta, sakbay nga gawid aki di Baguio, nga nagtrabaho. Happy ko mga ramidan ta, happy ko mga ramidan. Nabudno ak iti kasinsin mo, please. Indo no, Rabino, Tuesday, tayo ti parbangon to, isang panagawid, panagsublik sa di Baguio. Mabaling? Please. Napaidam ka kadi? Sige. Yes. Imimbaga kang kuha naman ng naming at dinner lang. Tayo baga nag-check-in kam ka. Tulukot ito nga babaen. Apo, nakasaklak ka. Yung di makadakas ba nung naming nag-order ti arak ket iminom kang mga duwa. Nagtungpalan naman ng naming at da kami ni ti hotel. Oh, Randy. Dulce. Yung baga ni Dayan, nga bang pinapasamak yun saan ka di? Di na kayat, yun siya kayat ko. Iso nga, magpapasta, Randy. Randy. Naglaing ka. Timpababak ti ulok manong nemigit pinalubusan na. Wow, Randy. Randy, nagmayat. Nalalaing ka ti boyfriend ko, Randy. Randy. Dulce. Randy. Nagtanagan naman ng name nga saan of short time. Gabot ako na nga intong pumarbahon lang nga nag-check out kami tapos isunton nga mapan sa terminal tibus nga Baguio. Nagpapas kami itiragsak manong naming gabot na wild ni Dulce.
Napialang ang pangparausan, manunimi, no sanak. No sanak ang pagusto ni Dayan. At damat kasinsin ako nakaupo maya. Di makadakas manunimi, kayat ni Dayan nga maulit. Ay kayat ni Dulce nga maulit. Tinawagan na manunimi, kahit umay ka dito Baguio ko na. Tiyak kayat ko na. Tiyak nga rin umay dito. Kahit pagustuhan na. Saan nga maulit na hindi? O nagipulong ha? Kadit Dayan? Ah. No di na pagustuhan, maamuan ni Dayan. Kada napasamak, hindi ka nata. Anya pangkip mo? Anya tirantang, ha? Sulsulusugnak, sinulisugnak. Sinulisugnak laing. Ita sulisugan nak manin. Kang kanawin to nga sulisugin ka. At numayad ka. Ngimnusap mo kaya. Dumanon da ito ikinitayan. Ipatulod ko keng kuha na di video ta ngagbembembang din mula mo. Nakaandari dito kaya cellphone ko. Hagyop ka! O gusto naklaingin. Tano saan? Ipulong ka kinidayan. Inyop ko manong name kinatkon na itang panang tawag na kanya. Kalpasan na in-dial ko ti cellphone number ni Dayan manong name. Hello, sweetheart? Hello, Dayan. Aday po nukeng ka. Kat pakawanan na. Napasamak lang na di. Gapot isulisog. Sinulisog na. Nung kayat naman nga maulit kang jakon kayat. Gapot na jak kayat nga tuloy nga pasulakan ka. Iba't patay ka unay-unay Dayan. Kat jak kayat nga dadakas ang mapasamak jak kayat nga nagsinat. Kanya kami dahita. Tikasinsin mo. A night before na nagsubli sa Bagyo. At na napasamak ka na kami. Yeah. Pagawanan nagdayan. Nasulisog ak lain. Gabot na sulisog dagi kasinsin mo. Si kadipat-patip ko. Kandito ang balbalit panagayat ko ka. Igarig kang ka saan nga maulit. Ay, loko ha talaga na nga kasinsin ko. Aramid na idi, aramid na lata. Apay idi, idubing. Ito anda, lulipap ko, namulmulak lang arudan. Agawan na pa lang, isot mangituloy nga mangmulmul. Ano yan? Wan, agalad na na dyan. Agagaw, ore no, namulmula kon, nagalgal kon, iso kayat na alaan na, isot mangtilmon. Nugas natin ang kagura, okay lang. Tanagpudno ka man, kaning karem ng samon ng ulitin. I love you. Gagangay lang deta nga dapan nubok, sulisog ako nada. Ngayon mo kumasam mo ngayon pudno, kan saan ka nagpakawan, sigurado nga saan ka na pudno. Kaya't mo kod nga rod ng Dulce, iti maasawam, idinto ta. No, kayat na lahat ng ramanan. Kasta, tikat sa aming, tikat panagsupadi mi. Yan. Agyaman at tumawatan na. Agyaman na. Niniya baba ang panao, manunay idi, tanakpaggraduaran, di kita adding mi, kakabsat mi. Kanadan trabaho da, nagkalay sa kamin, kinidayan. Nadan kami di kabukbukodan nga balay, kat talo di tinagbalin nga anak mi, manunemi, kan nakananamat inaranyak nga masakbayan da. Ni Dulce, manunemi, nag-asawa damaten, kada iti boyfriend na, hindi Bagyo, kat isudad, ijayan ti pagnaidan da. Dito nga ron, ti pagkasalita, kat thank you, tilaing mo nga nang ibasa, kat sabi ko man, at damat na ibatik nga adal, liwliwak and pagsarmingan ti biyag, kada kiti padak ka nagdengag ka nagbuya, more power to your program. Tiyo nagyaman nga paghayam mo, Randy. Thank you, Randy. Thank you, mat karagiti nagdabuya, kat ulitek, gato ba't latubya nga buyaan into no aldaw, 12:30 nga at alas 2, iti DCJ si Action Radio, Lawag. Ni Arlinda Rosete, adatoy, ni Nolan Perdido Tamalay, ni Rudy Navarro. Musta kan, Rudy? Rudy Navarro. Nolan Perdido Tamalay, Erlinda Panti Rosete, ni John Jacob Bagawisan,
Ayan. Ni Erlinda, ken Dumapay, nga nagbuya. Salamat kada kayo. Kasi sa nga nakabuya, mabalin yung tong i-reply. Luel, Tangunan, di Taunulo, Hawaii. Happy watching. Kasawatan ka ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. Ken kakayamin. Thank you for watching. Padaanan dak, madamdaman, dir manong name yak subliakto.